Hello mga ka-senior. Nandito kami ngayon sa dito lang sa malapit sa Pampanga pa rin. Andito kami sa may lugar sa may capital ng Pampanga. Fernando. San Fernando. San Fernando ngayon. Sinamahan lang namin yung anak ko para kunin yung license niya sa nursing. PRC, oo. Ngayon ay kasama nga namin to. Sama naghintay kami ng konti at mamaya ng konti ay meron kami pupuntahan sa mag-aalmusal lang kami doon sa McDonald's, yung pinakamalaki dito sa Philippines. Alam niyo yun? Sige, antay lang kayo at mamaya pupunta kami. Okay? Thank you. Kape ka? Alam mo na pa sa ako ngayon may zero pa. Ito po yung kinuha ni Didi sa Kapitolyo. Ito po. Ayan. Nurse. Ayan. Nurse. Okay. Thank you. 1, 2, 3.
Tulo lang ay, punasan natin lang yung muna. Game. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tula na. 1, 2, 3. Gilagid mo, oh. Ayun, isa close up mo si Isla. Ito po, oh. Tuwa po si Isla, oh. Oh, likod po. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Taya. Ayun, oh. Camera, oh. Ay, tinitingnan nyo, oh. Hello. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Smile. Dila. Ay, ito yung pinunta nila na. Oo. Doon lang pala sa Capitol eh. Oo, pagkaluwa lang. Good morning, sir. Morning. Saan lang po tayo, sir? Okay, sir. 36.4. Napanood din namin yun eh. Engineer Roy Concepcion. Engineer Roy. Gusto na mo para makapag-subscribe si ano. Engineer Roy. Concepcion. Vlog. Vlog. Ito po kami ngayon sa dating ano ng stasyon ng tren po dito sa may San Fernando, Pampanga. Ayan po. Babay po ng mga ano rito. Ito may aso. Mabait sa mga aso. Ito po si Mr. Gordo. Inaano po ni vlog ni Patsy Roy. Galit na vlogger pa lang po si Patsy Roy. Hindi ako kanidata. Talaga malaki na yung ano niya. Ito yung kinuha natin na, no? Yung mga ano yan, yung mga World War ano. Ano pa yung pato eh? Kaya ano yung ito nung baka mga lobat ba? Pero ito yun. Ito yun. Wala eh.
Nagletad na po ako, engineer po ako, pero ito na lang yung ginagawa ko. Dati po ako engineer, kaya retired na po, kaya nag-vlog lang. Ano pala? Sabi mo ng mga vlogger ng staff mo na ito. Ano po yung pangalan naman nila? Engineer Roy Concepcion. Kahit engineer Roy, kukuha nyo na yun. Ano yun ko ako? Nakita niyo yung kay Dada kung nabili ko siya. Oo. Kung bigay sa kanya. Kahit hindi niya sa atin yung niya, yung niya. Ito yung Souvenir mo to. Si Dada ko meron din ganyan. Ganun ba? At salamat po. Yes, yes, hindi natin yung pao. Maanda pa ba ito? Oo, mano-mano po siya. Pati na po ang para ka na. Magaling naman pala. Si Dada ko nag-ano dito eh. Gusto dito. Okay. Galing po. Sige po, okay po. Ah. Okay. Ah, na may kaya po ako nag-retard. May record po ako pagsasalita po. Yun. Oo, yun yung legal. Medyo nahihirapan. Oo, nahirapan na po. Oo. Pero sinusubukan ko po na ginagawa na po ito ngayon. Ano, yun. Opo, yung bagong train natin na biyaheng Manila to Clark. Oo, Yan po yan. Then itong old train station nito, as in museum na po to, hindi na po siya pwedeng alisin. Well, parang panato. Pasyalan po ng tao Oo, talaga. pasyalan. Museum na po talaga siya. Then meron tayong bagong station na sa kabila lang, mag-move lang tayo doon. Pero malapit lang din. Hindi na siya malayo. Okay. Sige. Ano po pangalan mo? Jonathan. Jonathan. Jonathan Kiambao. Okay, maraming salamat po. Hi. Sige po. Bukas lang po, makikita nyo to. O sige po, papanoorin po natin. Sa isang araw, basta bukas na araw kasi meron pa po Sige po. papalabas nyo eh. O sige po. Sige po. Okay, thank you. Opo.
Eh, paano po ginagawa dyan? Ayan na po, yung bago natin na train niya. Oo. Oo. Okay, thank you po. Ito lang po na nahangarap ko. Thank you. Pawan lang po. Ito. Sa tabi niya lang. Yan yun. Yan, Sersan. Sasadyan talaga namin to, kaya lang nagawin na kami dyan, nakita niya. Ito po nandito po tayo sa McDonald's ngayon. Biggest in the Philippines. Mag-drive-thru ng kape si Papsi Roy. Tapos uuwi na siya. Malaking McDo dito po sa San Fernando. Sa drive-thru tayo. Drive-thru nga. Hindi naman tayo pwedeng bumaba, may bata. Bawal pa yung bata. Mag-order ka na. Hello. Yung sa akin Papsi Roy, yung may kape. Hi, good morning. Take na po order nila. Ano Ayun. yung may ano kayo, kapean? May kape ba kayo yung McCoffee? McCoffee. Ano bang gusto mo? Brewed coffee po. Oo. Good coffee Yung ba? hot coffee, sir. Hot coffee. Pasensya na po, sir. Bali, as of the moment, hindi po muna siya available. Ano ba? Bali, hot choco for hot drinks po tayo. At chocolate. Hot choco. Hot choco na lang. Hot choco na lang siya. Oo. Okay, yun ang hot choco po. Dalawa? Dalawa? Tsaka Ano yung hamburger nila? Yung Sa- hamburger nila, pwede hamburger, iyan tatlo. yung ipalit yung sob dun sa Ilan po yung hot choco? choco natin? Dalawa. Ayan na yung, itong 94. Nanto po, yan. O, yan o. Pwedeng ipalit na lang yung mac choco kamo. Yung Sorry cheesy. po. Okay lang, pakilakasan ng konti para marinig po. Yung cheesy Hamburger. egg desal, ayun no? Isang cheese egg desal po ba? Cheesy egg desal, o yan o. Sige. Hot choco po, tsaka yung burger, with egg. Yan. Ito po, mayroon siyang kasamang pwede na Papsi Roy. Hindi na po kami, doon na lang po kami kakain sa may, dadapa po kami ng DOH. Ang ganda sana ng Papsi Roy, Oo, ganda. Gusto mo po niya? Hindi na, Hindi na, Ito na. Ayan po, uwi na po kami. Yan po, ganyan po kalaki yung McDonald's. Parang ginawa ng dati parking yun doon sa dulo doon eh. Parang subdivision may mga street eh. Oh. Tara na. Capital Town. Ito po, Capital Town. Yan ang Capital Town. Ito po sa may San Fernando. Malapit po sa Capitol ito. Capitol. Tapos yung dating ng tren, katapat lang pala ng Capitol yon, yung kanto doon, papasok doon. Doon sa kanto natatanaw mo na yung dating Tren. Istasyon ng tren. istasyon ng tren po. Yung lumang istasyon ng tren. Malapit lang pala doon. Okay. Sige po, ayan na po. Labas na po kami ng McDonald's. See you on the next video. Ayan po, naubos na po ni Papsi yung niya. At pinag-order namin. Tsaka hash brown. Cheesy egg dasal. Egg dasal pala. Egg dasal. Gutom po si Papsi Roy. Hindi pa po kasi nag-almusal kahit magkape. Hindi na kami nakapagkape kasi maaga kami umalis sa bahay.
malapit po tayo dito sa may NLEX. Malapit dito sa may ano. Ang tawag nila dyan, Liday, yung may Jollibee na yan. Sa lecture yan eh, no? Hindi, ako. Pagka labas mo pa lang ng Mexico. Mexico. Parang may aksidente yata eh. Oh. Ano ba yung ano no? Toll. Yung toll gate ng Mexico. Ito, traffic po. Yan o. Siguro may aksidente kasi nung papunta tayo malinis dyan eh. Di ba wala namang ginagawa? Yan po. Yan, hanggang dito na po sa likod o. Meron nga siguro. Baka nakatulog yung driver. Anong nangyari? Yan na, yan. Yan ang Patsiroy. Hindi malalaman natin kung anong Kaya nga, mag-drive ka ng ayos. malayo pa yung Malayo pa ata yung traffic eh, no? Mahaba pa na traffic na ngayon. Mainit na ulo ng mga yan. Ayun na. mukhang may May aksidente. aksidente, andun yung ano eh. Pulis eh, wang-wang. Aksidente. Ay, aga naman. Baka ano yan, nag-overtaken yan, hindi nagbigayan. Diyan lang naman nangyayari dyan eh. Pag nag-overtake, hindi nagbigayan, doon magkakaroon ng accident. Kung dumating ang ambulansya, gumanong ka muna doon. Tapos naman dito, nakakagami na Ayan yan. Bigyan mo ng daan. Ito, ambulansya. Ay, hindi, police pa rin. Ayun, may security. Hindi, andito ata si Bongbong Marcos eh. 19. Ay, kailan ba yung ano niya, caravan? Ispatin muna natin yung ano. Ano, tumading itong ano, ayun. Rayat, ayun. Ispatin muna natin. Magandang view ng Rayat. Pangtaw siguro dun sa sasakyan. Hindi po makasingit, oh. Hindi traffic na talaga, oh. Ilang minutes na tayong traffic. Wala oras na ito. Ano, hindi siya makabuelo eh, oh. Maraming sasakyan talaga, oh. Traffic, oh. Ayaw pa magbigay ng iba, eh. Yan po, ambulansya na tayo po. O truck naman ito, di ako pwede mag-ano eh. Mag-giveaway eh, oh. Truck na yung katabi mo. Hindi naman nila tayo maano. Dikit-dikit na eh, oh. Oh, truck na yung katabi natin eh. Oh. Hindi naman tayo nila mga pwedeng person na ang gilid, oh. Nakasandwich tayo sa mga truck, oh. Tapusin na nila tayo. O sige, mauna na yung truck para makapag-giveaway. Diyos ko po. Ibig na hindi po kami dumaan sa old road para mabilis. Na ano kami, na-stuck kami dito sa NLEX. Hindi po alam kung ano, kung aksidente or what. Aksidente. Ayan po yung ano kanina. Ayan na, magbigayan na. Ito nga yan, suminyan ka na rito. Magbigayan daw, magbigayan na. Ayan, ito lang pala. O sabi ko na hindi nagbigayan yan eh. Oh. Ito po yung aksidente oh. Ay, pumailalim pala siya sa truck oh. Ito oh, ayan po oh. Ayun oh. Wala naman siguro nasaktan ano. Wala. Naantok siguro. Ito yung ano, ito yung, oo, may-ari siguro. Ayun oh. Oo. Ayun, napailalim siya. Ay, akabuhay. Ay, salamat po. Ah. Buti po gano'n na lang. Wala naman, ano po, masama nangyari dun sa mga nakasakay. Napailalim yung ano nila. Kaya ingat-ingat po tayo sa biyahe.
Okay, dito na lang po at Pauwi na po kami. pauwi na kami. Maraming salamat po. God bless po. Stay safe